Talaga niya. Pero sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rakitera. With DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hello, good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? You can call me Nicole po. Nicole. Ilang taon ka na, Nicole? Kaka 30 lang po, last September 28. 30. Sang lupalop ka galing, Nicole? Sa QC po. QC. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Nicole, 30 years old from Quezon City. Ano ang top secret mo? I settled to be a mistress po for 3 years. So, single mom po ako. May 3 babies po ako. And then, nung unang year po namin na nagkakilala, hindi ko alam na may asawa siya. Tapos nung magsa-second year na po kami, doon ko na po nalaman. So, ang sabi niya, ayusin niya, ganyan. Until na maghiwalay kami. Tapos, naging friend ko po yung girl. I mean, yung dati niyang asawa. And we are so much okay na po ngayon. However po, dahil po sa naging situation ko sa kanya, parang I am longing for someone po ulit na yung makakapagbigay ulit sa akin ng attention, ng validation, ganun. Kaya po, nung may dumating po ngayon sa buhay ko na panibagong tao. Pero binata naman po siya this time. Like, I'm sure naman po na binata siya. Wala siyang baby or anything. However po kasi DJ Rocky, nabanggit niya po sa akin na kukunin siya ng mami niya sa US. So, parang hindi ko po alam kung ano yung gagawin ko. Kung dapat ba mag-detach na ako or dapat ba ituloy ko pa. Kasi wala naman po kaming label. Parang ganun. Oh, okay. So, meaning, etong lalaking nakilala mo just recently ay Yes. hindi ka naman talaga officially nililigawan. Yes po, pero sobrang caring niya po. As in like, kapag magka-chat po kami, talagang hindi siya nawawala. I mean, sobrang consistent ng communication namin. Mawawala lang siya kapag sinabi niya na magpapahinga na siya kasi nga po after shift niya, matutulog siya. Tapos after 8 hours, pinakamahaba na po yung 8 hours na mawawala siya. Dahil nga po nagpapahinga siya. Tapos yun na ulit, magkausap na kami ulit all throughout the day. So, pero hindi niya sinabi sa akin na naniligaw siya. And wala rin kaming malinaw na usapan about what's going on between us. Pero sinasabi niya sa akin yung mga plano niya. So parang dahil nga sa naging sitwasyon ko before na naging mistress ako, parang hindi ko alam kung dapat ba na mag-detach na ako dahil baka masaktan lang ako ulit or dapat ba mag-take risk ako ulit after nung sobrang traumatic experience na naranasan ko. Okay, bago natin sagutin yung mga tanong na yan, gusto mo ba talagang malaman yung sagot dun sa mga tanong mo? Yes, DJ Rocky. Gusto ko po yung i-real talk niyo po ako para alam ko po yung Ay, gagawin ko. nandito yung real talk talaga, nasa harap ko. Si Titangelo.
Saka maganda din na merong lalaki dito sa conversation natin kasi siya makapagbibigay sa'yo ng perspektibo ng isang lalaki. So, anyway, Yeah, yes po. para lang linawin muna natin yung sitwasyon mo, no? Gusto namin malaman kung nagkikita kayo nitong lalaking to. Hindi pa po kami nagkikita. Ay, hindi pa As kayo in, nagkikita? Tapos, hindi pa po as in. Tapos, last time po kasi nagpa-check up ako. And then, yung clinic na pinuntahan ko is malapit sa place niya. Though, ini-help niya ako kung paano pumunta doon. Minomonitor niya kung ilang minutes bago ako makarating. Ganun. But, he never offered po na puntahan niya ako or kita kami. Pero once po, nabanggit niya sa akin na parang bigyan ko daw siya ng time muna ayusin yung sarili niya. Kasi daw ayaw niya daw na ako daw maganda tapos siya daw hindi daw siya presentable tingnan. Kasi po magka-follow kami sa IG DJ Rocky and I'm also doing live po sa TikTok. So, lagi siyang nanonood and then lagi siyang nakamonitor sa akin kapag ka nagla-live ako. And also yung mga ginagawa ko everyday. Pati po sa IG ko, lagi siyang nakamonitor, ganun. So, parang feeling ko siguro nahihiya lang siya munang magpakita or maybe he's not ready yet. Pero feeling ko naman, ang tingin ko naman sa kanya, okay naman po yung itsura niya kasi nagsasend naman siya sa akin ng mga pictures real time. Kaya ang gulo nga po naguguluhan po ako sobra. Pero hindi niyo pa napag-usapan yung mga nakaraan mo. Alam niya po na single mom ako. Alam niya po yun. And also, dahil nga po nagla-live ako sa TikTok, nanonood siya every time na parang nagkukwento ako about my life. Ganun. I don't know if he's not interested enough or hindi ko alam kung tinatansya niya rin ba kasi aalis nga po siya papuntang US, parang ganun. Nagbi-video call kayo? Hindi din po. Call? Nagko-call kayo? Hindi din po. Kasi ayoko rin pong mag-initiate ng mga ganun kasi parang for me, dapat siya yung nag-initiate nun kasi siya yung lalaki. So, tama ba 1 month pa lang kayo magkausap nitong lalaking to? Yes po. Is it too early po ba? Yes. Parang, so it's early for me to expect those things pa po, no? Yung makikipagkita siya or magko-call siya. Siguro doon, hindi pa ba siya nagsasabi sa'yo na pwede kitang tawagin, pwede kitang kitain? Wala pa pong ganun. Wala pa po. Ang lagi niya lang sinasabi sa'yo na gusto niya na munang ayusin yung sarili niya. Hindi naman po. Parang ang pagkakasabi niya kasi nun is, tsaka na tayo magkita kapag okay na yung itsura ko kasi ikaw ang ganda-ganda mo tapos ako hindi presentable tingnan. Anong sinasagot mo Ano po sa kanya pag sinasabi? sinasabi niya yun? Sabi ko, hindi mo kailangan maging presentable tingnan, okay ka naman. Parang ganun po. Ano bang Sorry itsura po, niya sa IG niya? naguguluhan kasi ako. Okay lang. Dito Pogi. tayo para pag-usapan siya. Okay po. Pogi po siya, DJ Rocky, for me. He's the type of man na gusto ko. Pogi. O sige, sino Tapos- kamukhang artista? Wala po siyang kamukhang artista, pero gusto ko kasi yung mga ganun, yung parang chinito, na sakto lang yung height, hindi sobrang tangkad, hindi rin sobrang liit. Basta mas matangkad sa akin, okay na. Tapos clean look po siya, ganun. Tapos hindi ko naman din po maisip na poser siya, no? Kasi talagang kasama niya yung parents niya sa pictures, sa IG niya. Tapos real time din naman po talaga siyang nagsisend ng photo sa akin. Like for example, pag sinabi niya na pipick upin niya na yung food niya kasi lagi ko siyang nire-remind na kumain. Magpipicture talaga po siya, nahawak niya na yung food. Yung ganun po. Uso pa pala yun, no? O kumain ka na, nagre-remindan pa pala ng kainan. Akala ko hindi na masyado uso yan ngayon. O, kumain ka na. Ganon. Diba? Eat well, sleep well. Sour will. Actually, Sour well. lagi ko po siyang nire-remind na kumain kasi sabi niya po sa akin, 3 years na po siyang single. And yung last na naging partner niya is single mom din daw po. Kaso hindi sila nag-workout kasi parang okay daw sa kanya na buhayin yung partner niya tsaka yung baby. However, parang ang gusto daw po kasing mangyari ng family is parang pati yung tuition ng kapatid ng girl and yung pagiging breadwinner ng girl is ipapasa sa kanya.
Nung una hindi naman daw po issue sa kanila yun, but then nung nawalan siya ng work, kasi po sa ano po siya nagwo-work eh. Basta yung nagka-issue po sa government before, ganun. So, nag-close sila. Tapos nawalan siya ng work. Tapos parang doon na feel niya na parang ah, hindi na siya tanggap ng family dahil hindi na siya nakakapag-provide. Kaya po sila naghiwalay. So, 3 years na po siyang single, ganun. Tapos sabi niya kasi pihikan daw po siya sa babae. Tapos ako lang daw po yung nakachat niya ulit ng ganito, na gusto niyang makilala pa, ganon. Ayun po. So, hindi ko tuloy alam kung maniniwala ba ako or ano ba. Relate na relate si Titan Jello sa mga linyahan. No, lalaki. Sabi niya, nasabi ko niya yan dati. Diba? Charot. Diba yung parang pihikan ako sa babae, ganyan, bibira lang magkagulo sa babae. Sa isang buwan na pag-uusap ninyo, ano na nararamdaman mo ngayon, Nicole? Kapag ka po hindi ko po siya ka-chat, nag-overthink po ako. Maybe dahil nga po dun sa naging recent experience ko. Yeah, valid naman Kapag yun. ka hindi, Go, go. kapag, yeah, sorry po. Kapag ka po hindi siya nag-chat kahit na sinasabi niya na natulog siya, parang feeling ko, what if may family siya or may girlfriend siya, ganyan. Actually po, napag-usapan namin yun last time kasi parang nakatulugan niya ako nang wala siyang sinasabi na nakatulog siya. Like, continuous po yung conversation namin, tapos bigla siyang nawala for 5 hours or 4 hours po ata. Tapos parang nung nag-chat siya, naging cold po yung replies ko. Ang maganda din naman po kasi sa kanya, masasabi ko may emotional intelligence siya at some point. Kasi kapag ka ganun yung mga replies ko or nafe-feel niya agad kapag ka parang may nagbabago sa mood ko within our conversation. So, nung, tawag dito, nung naging cold ako, nagtatanong talaga siya agad kung may problema ba, ganyan. So, nag-open up po ako, nasabi ko na nag-overthink kasi ako kasi bigla kang nawala, ganyan. Tapos parang sabi niya sa akin, alam mo yung pag-overthink, hindi ko, valid yan, sabi niya. However, that's one of a sign na hindi ka pa totally healed. Sabi niya, but don't worry. Sabi niya, parang sabi niya na excited ako makita yung healed version mo. Pero wala siyang sinabi na sasamahan niya ako until mag-heal ako. Yung parang ganun po. Di ba ang gulo po? So parang hindi ko tuloy alam ano ba Gets, i-stop ko gets, na ba gets, to? gets, gets, Parang- gets, gets. Therapist pala to si Kuya mo. Ayun. Very therapist yung atake, no? Uy, excited ako mag-heal ka, ganyan. Support, gano'n. Ganun One po. month, no? Anyway, wala namang masama na magkaroon ka ulit ng gusto sa isang lalaki. And wala naman pwedeng humadlang sa atin sa pagmamahal o may tao tayong magustuhan. Ngunit syempre, ayaw na natin na mangyari ulit, di ba? Mismo sa'yo nanggaling na ayaw mo na mangyari yung sakit, yung trauma na nangyari sa'yo noong nakaraan mo dahil 3 years ka naging mistress, right? Tapos yes may po. single mom ka. And wala naman talaga masama dyan sa pagiging single mom. Plus, may mga tao pa rin talaga na magmamahal ng totoo sa mga single mom. Either na single siya, wala siyang asawa, binata siya, may mga handa pa rin naman talaga magmahal ng single mom. Pero kasi ito lang ang kailangan natin tignan dyan. Hindi kayo nagkikita, may mga times na ilang oras siya nawawala, nag-iisip ka, alam niya na kagad yung isasagot niya. Kasi bilang isang lalaki, anong nagiging dahilan niya na nawawala siya? Ano sinasabi niya sa'yo? Nawawala lang po siya, like for example, pag end of shift niya na, but all throughout po ng shift niya, magka-chat kami. Talagang hindi siya nawawala niyan. Talagang Oo nga, dire-diretso yung diretsuhin na conversation natin. namin. Bakit nga siya daw nawawala? Kapag end of shift niya na. Matutulog po. 4 hours siya Papahinga. natutulog, papahinga. 8 hours po yung pinakamatagal. 8 hours ang pinakamatagal, pahinga niya. Anong oras Opo. yun? Sige nga, bigyan mo nga ako ng oras. Ang out niya po kasi is 2 p.m. So matutulog siya around 3 p.m. kasi mag-chat pa kami hanggang 3 p.m. Tapos magigising siya sometimes 8 p.m. Sometimes Tapos papasok na ulit siya. magigising siya. Hindi po kasi ang pasok niya is 6 p.m. 6 a.m. pa eh. I mean,
6 a.m. to 3 p.m. po kasi yung shift niya. Nagigising Pero siya 5 ng a.m. pa lang. Apo, nagigising siya ng anong oras? nagigising siya ng 9 or 10 ng pinakamatagal niyang gising. Gabi. Ng gabi, yes po. Tapos pag nagising na siya, magka-chat na ulit kami niyan hanggang sa mag-shift siya ulit kinabukasan. Pero sa akin, Ganun. kung talagang nahuhulog ka sa kanya, mas mabuti na makipagkilala ka muna. Huwag ka na muna totally mahulog. Mas maganda na kilalanin mo siya sa personal. 'Di ba? Alamin mo, kilalanin mo mabuti. Mahirap kasi na hindi mo pa nakikita sa personal yung isang tao. Tsaka unang-una, hindi natin masabi, baka may pamilya na pala yung tao. 'Di ba? Swerte kung wala. 'Di ba? Mas gusto natin yun. Bibigyan natin siya ng benefit of the doubt na single talaga to, walang pamilya, yung tao na to. Kasi nga, ayaw ka namin masaktan din. Pero hanggat maaari, kung makikipagkita ka sa kanya, huwag ka na muna mahulog. Diba? Ikaw nga mismo nagsabi sa sarili mo na ayaw mo mangyari yung nakaraan mo. So, pwede makipagkita, pero huwag ka na muna mahuhulog. Kilalanin mo mabuti. Kasi unang-una may anak ka na eh. Diba? Yung mga desisyon mo, hindi na pang sarili ang desisyon mo ngayon. Nicole, kailangan lagi na ang desisyon mo kasama na yung bata. 'Di ba? Ganun na yan. Yes, Kapag single mom ka na, hindi na pwede yung sarili ko na lang ang iisipin ko kasi magiging maligaya ako dito. Lagi mo iisipin, uunahin kung mas maaari nga, mas unahin mo ang kapakanan ng bata kaysa sa iyo eh. Kasi may bata ano eh. Yes po. So, yun lang din ang nakikita ko. Hindi masama magmahal at hindi rin masama mahalin ng single mom, pero ayaw lang natin na masaktan ka. Baka kasi worst comes, 'di ba? Mangyari na ang mangyari. Baka may asawa 'yan. Niloloko ka lang. Mga linyahan magaganda eh. Hustler yung linyahan. Oo, Diba? base sa... Veterano. Base sa mga napakinggan ko, pagiging veterano ang mga linyahan eh. Diba? Hello po. Hello? Nawala po kayo. Hello, Sorry. Nicole. Okay na po. Base sa aking pakikinig, ay veterano ang mga linyahan. Hustler, kumbaga. 'Di ba? Hindi naman natin siya ginajudge, pero siyempre ayaw ka namin masaktan. 'Di ba? Ang lalaki kasi, ang isang lalaki, hangga't kaya niyang ipakita sa iyo na ikaw ang pinakamagandang binibini sa buong mundo, makuha ka lang niya, gagawin niya. Kadalasan ng mga lalaki magaling talaga yan sa umpisa. Mabubulaklak ang salita. Maraming mga pangakong kayang ibigay pero hindi kayang gampanan at gawin. 'Di ba? So dapat hindi tayo mahuhulog sa bitag na gano'n, sa mga patibong ng mabubulaklak na salita ng isang lalaki. Ayaw natin 'yon. Dapat, sorry po. Sige, go. What, Nicole? Dapat na po ba ako mag-detach as early as no? Hindi naman Kasi masama. Hindi mo kailangan mag-detach. Kailangan mo kilalanin ng mabuti yung tao. Hindi naman sagot yung pagde-detach eh. Para makilala mo yung isang tao o masabi mo na totoo siya. 'Di ba? Hindi Mas maganda. ko po kasi, Sige, go. sorry po. Go, Nicole. Hindi ko din po kasi magawa na parang ako yung, ayoko rin po kasing ipa-feel sa kanya na parang sobrang interested and sobrang invested na ako sa kanya kasi ayoko rin pong ma-take advantage ako ulit. So Yeah. parang kahit na ang dami kong gustong malaman tungkol sa kanya, pinipigilan ko po yung sarili kong magtanong. So yung conversation po namin is umiikot lang siya sa mga bagay-bagay na alam niyo po yung hindi naman kami nagpo-progress. Like, wala kaming nalalaman na panibago sa isa't isa. Parang ganun po, gets niyo po. Tapos, bigla na lang siyang randomly nag-ano siya, nagkwento siya na yun nga, plano siyang, ongoing na yung process na pagpunta niya sa US. Parang I feel like, parang nagsasayang ba ako ng panahon dito? Parang Hindi. ganun. Para sa akin naman, Nicole, hindi naman masama magtanong. 'Di ba? Ang pagtatanong ay hindi naman niya na Kabawasan ng ng pagkababae pagkababae mo. Nagtatanong ka lang kasi gusto mo siya makilala eh. 'Di ba? May mga bagay ka na naguguluhan ka or iniisip ka na gusto mo na kaliwanagan. Kaya ka nagtatanong. So hindi masama 'yan. Huwag mong gawin na mag-detach ka. Pero para sa akin, mas bigyan mo lang siya
ng boundary na, oops, hindi ako basta-bastang babae lang din. Kahit sabihin mong single mom ako, hindi ako basta-bastang babae lang din. Gusto ko, kinikilala ko muna yung taong nangihimasok sa buhay ko dahil nga, natuto na ako sa nakaraan ko. That para ka daw paru-paro. Dapat. Paru-paro, yung tipong parang so beautiful to see, but hard to catch. Ang galing mo talaga doon. Oo. Parang bago siya lumanding sa iyo, medyo hard to catch ka mo. Yeah. Alam mo, tama yung sinasabi ni Titan Jello. Tsaka feeling ko naman nare-realize mo rin, Nicole, diba? Na parang, may red flags din tong lalaking to. So, kalkulado din at some point yung galawan mo kasi hindi ka nga nag-initiate na, magkita tayo. Although, nandun yung interest mo dun sa tao eh. Tama. Nandun yung interest niya eh. Kasi kapag hindi ka naman interesado, kung hindi ka naman napupugian, hindi ka na magre-reply dyan, no? Yes. Tsaka hindi ka tatawag sa programang ito kung hindi ka naman talaga interesado. At naguguluhan Oo. sa iyong emosyon ngayon. Nahihiya na po kasi ako magtanong sa mga kaibigan ko kasi nga po nagkamali na ako ng sobrang lala last time, which is yung naging kabit nga po ako. Kaya ayoko na pong maulit na sa ibang tao or sa mga kakilala ko magtanong. Kaya naglakas loob na po ako dito. Walang problema sa amin yun. Ikaw naman, no? Binibigyan mo nga kami ng ng purpose, 'di ba? Tsaka binibigyan mo rin kami ng oras. Bukod pa ron, natututo rin kami sa iyo. Nicole, may tatanong lang ako sa'yo. Sige. Bilang marami ka nang naranasan sa nakaraan mo as a single mom, naging mistress ka ng 3 taon, ano yung gusto mong assurance na napaparamdam sa'yo ng isang lalaki? Yan. Ganda yan. Yung po, yung gusto ko po na, naiyak ako, sorry po. Gusto ko po na paramdam niya sa akin na yung effort na hindi lang ako yung gusto niyang kilalanin, kundi pati yung mga anak ko. Kapag pati yung mga anak ko, nakita ko na gusto niyang makilala, gusto niyang makasama, doon po ako makakaramdam ng assurance na totoo yung pagmamahal niya sa akin. Well said. Kasi sa single mom naman po, Mhm. hindi naman po ako naghahanap ng parang gusto ko lang ng partner in life. At some point, yes, isa po yun sa reason. Hindi ako magpapaka-ipokrita. Pero, aside doon, kasama na doon yung gusto ko mabigyan ng tatay, yung mga anak ko ng maayos na tatay na hindi ko na ibigay sa kanila in the very beginning and yung buong pamilya. Kaya siguro nagkamali din ako before na nag-settle ako as a mistress kasi binigyan niya rin ako ng false hope na siya yung bumuo ng family namin. Kaya nabulag din ako dun sa thought na, sa reality na nakakasira na pala ako ng ibang pamilya sa kagustuhan kong mabuo yung sa akin. Ayun po. Gusto ko namin yakapin, Nicole. Tsaka ang talino ni Nicole, Yes. Nicole, you're so bright. You're such an empowered woman. Yeah. A strong mother. You are a strong mother. Siguro para sa paningin ng ibang mga kaibigan mo, dami ng pagkakamali niyan. Pero, yun mga pagkakamali mo sa nakaraan mo, yun yung nagpatibay sa'yo, nagpatatag sa'yo. Yes. At yun yung bumuo kung sino ka man ngayon. Kaya, nandyan yung takot. And normal na nandyan yung takot na baka mag-fail uli, na baka hindi matanggap yung Yes. mga anak, ganun, na nandun yung longing for someone, diba, na magmamahal sa'yo ng buo at sa mga anak mo ng buong buo. Tama. And napakaganda ng mga sinabi mo, na napakaklaro niya sa utak at puso mo na ito yung klase ng lalaki na gusto mong makasama habang buhay. Tama. So ngayon, balik ka doon sa sagot mo sa tanong ni Titan Jello. Balikan mo yung sinagot mo sa kanya. Yes. And ikumpara mo yung sinagot mo kay Titan Jello sa lalaking nakilala Kilala mo. mo ngayon. Yes po. Or is it too early pa lang po ba kasi para mag-expect ako sa mga ganong movement niya?
hindi ako masyadong sigurado sa timeline eh, na parang dapat first week pa lang ng relasyon meron ng interes, ganyan. Tama. Pero naniniwala ako dun sa gut feel ng isang babae, sa instinct ng babae na Yes. alam mo kapag gustong-gusto ka ng isang tao Tama. at hindi ka niya Yes. pag-iisipin ng iba kapag gusto ka niya. Alam mo yung tipong kung po pwede lang bakuran ka para lang makuha ka niya, gagawin niya kasi you are a good catch. Ganun yung ipaparamdam sa iyo ng isang lalaki kapag gustong-gusto ka. At naniniwala ko, alam ng isang babae kung red flag yung isang tao. Bakit tayo nasasaktan? Bakit nasasaktan ng isang babae? Kasi pinush pa rin nila na yung red flag na yun, Pogi nga kasi. mahalin nila. Hindi, Pogi. totoo yun Ako kaya may mga tao minsan nasasaktan, hindi dahil sa manloloko lang eh. Dahil may taong gustong magpaloko. Dahil may gustong taong nagmahal ng manloloko, pero binigyan pa rin nila ng pagkakataon na baka kasi magbago eh. Baka kasi kaya kong baguhin eh. Nagbigay ng benefit Yeah, of the totoo. doubt. Benefit of the doubt. Kasi nga lahat naman ng Kumbaga tao mas- mabait. Yes. Lahat Mas may karapatan tinitingnan po kasi magbago. namin minsan yung potential ng isang tao kaysa yung realidad. Yes. Yan, Yes. nasasaktan. Yes. Tama. Ang talino nito ni Nicole. Magaling to si Nicole. Mag-DJ ka na rin kaya. Palit tayo. Ako tatawag, ikaw ang magpayo. At ano namang sasabihin mo, Titan Jello? Hello, Nicole. Ayun. At sasabihin mo siguro, ang top secret ko po ay sinabihan ko po yung babae ng ikaw lang ang babae sa buhay ko. Pero, liba pala kayo. Hindi, lahat naman pwedeng maging mabait, 'di ba? Pero hindi lahat mabuti. Yes. Tapos kahit na sabihin mong mabait, pwedeng yung isa dyan o yung ilan dyan, manloloko, 'di ba? Yes. Ipapa-fall ka lang. And tama yung kaninang sinabi ni Titan Jello na wala namang masamang kumilala eh. Basta alam mo kung ano yung limits mo, alam mo yung boundaries mo, alam mo kung paano protektahan yung sarili mo. Pero kung marupok ka at alam mo hindi mo po protektahan yung sarili mo, ngayon pa lang, 'di ba? Gumawa ka na ng Malas ka desisyon. na. Tsaka Yes. bilang isang lalaki, real talk to, Nicole. Bilang isang lalaki, kung liligawan kita at inopen mo sa akin na single mom ka, alam ko yung dapat yung gawin ko. Bilang isang lalaki, na mamahalin ko yung single mom. Kasi, kung single mom ka, ang dapat mong unang mamahalin dyan, yung bata. Totoo yung sinasabi niya eh. Dapat bilang ako kunyari magmamahal ng single mom, package to. Package to. Hindi to yung babae lang mamahalin ko. Hindi pwede yun. Dapat pati yung bata. Kasi alam ko yung papasukin ko bilang isang lalaki. Dapat yun. Yun lang yung sa akin Sa akin lang. Ako hindi rin naman ako perfectong lalaki pero gusto ko lang din na maiwasan na yung mga taong maloloko at manloloko. Di ba? Tsaka may kasabihan nga tayo, actions speak louder than words. Yan. Words without Exactly. actions, It's nothing. yeah, Ang never galing talaga. enough. Tsaka 'di ba, cheap yung words eh. Yes. Actions prove why words mean nothing. Yes. Kaya ako talaga. Ano na naman yan? Ikaw talaga Ako ano? talaga ginagalawan ko lahat. Wala nang salita-salita to. Galaw na agad. Oo. Papaspasan mo na to. Papaspasan na kita. Bam-bam-bam-bang na. Bam-bam-bang. Hello, Nicole. Oo. Totoo yung sabi ng nandito ako, kabisyo, para kulang kang- sa action si kuya. Totoo yun eh. Totoo yun. Hindi po kaya maging mali if tanungin ko siya ngayon kung ano ba talagang intention. Hindi magiging gusto mo ba ibigay mo yung numero? Oo nga. Tawagan natin, i-add call natin. Try lang natin. Gusto mo? Gusto mo? Sige. Okay lang? Hindi ko rin po alam yung number Hindi, niya. i-drop mo lang dito sa Viber number natin. Try nating tawagan. Tapos, try lang natin. Bakit hindi natin subukan? For the first time, gagawin natin yung Oo ganito, nga. di ba? Matagal na natin gusto subukan yung ganito. Oo. Call. Di ba? Kung gusto mo lang Wala pong Nicole. number niya eh. Ano bang meron ka? Anong Sa number? IG. Hindi, try mo Sa i-text. IG lang po kami nag-uusap. Ate mo, pang IG ka lang? Yung pang mga IG ka lang, alam mo na yan, girl. Oo nga kapag interesado sa iyo yung lalaki, lahat kukunin sa iyo eh.
Baga, number mo. Numero una. 'Di ba? Yung cellphone number mo, Facebook account mo, Mhm. Instagram, sa lahat ng pwede kang i-follow, ifa-follow ka, Yes. 'di ba? Para lang malaman yung lahat ng tungkol sa iyo. Kasi Yes. nga 'di ba, sabi nila, to be loved is to be known. So kapag kinikilala mo yung isang tao, it's one way also of the ways or it's one of the ways para pakita din 'di ba na interesado ka at saka Yes. nagmamahal ka. Nagmamahal ka. Tama yun. Mm. Parang I feel like ano po kasi kapag nagtanong ako, parang hindi ko naman po inaano yung ibang babae na ginagawa to. Pero parang nabababawan po ako kapag ginawa ko yun. Hindi. Kasi parang baka ang maging take niya is, ano ba to, excited ba siya? Hindi. Ganito. Hindi. Like, Hindi. Gusto mo tulungan ka na mag-construct ng sentence ngayon, no? Maraming namamatay sa maling akala. Oo. Alam mo, dude, ginawa ko din yan. Yung magtanong. Totoo, magtanong ka dapat. Nagtanong ako. Tapos, nakuha ko yung sagot na sumampal sa akin sa katotohanan. Ay, wala na to. Ganun. Mas maganda nga yun eh. Oo, kasi hindi ka na magsasayang ng panahon. Tsaka natatakuhan ng isang... Kala mo ikaw ang bumababa, sila ang nabababaan sa tingin nila, sa sarili nila. Bakit? Alam nilang gusto lang nila makipaglaro pero nahuhuli mo sila, nagtatanong ka na eh. Ibig sabihin, hindi ka panglarong babae lang. Ibig sabihin, ikaw yung babae na may gusto mo may patunguan yung relasyon ninyo. Oo, may direksyon, Yeah. may May direksyon. clarity. Yung mga pinag-uusapan at ginagawa Oo. ninyo. Okay, parang tanong mo, we've been talking for 4 weeks. So, di ba? Yeah. Parang madami naman. Yeah. Wag naman yung mga 1 month only, Yan. di ba? 4 weeks. 4 weeks or parang, we've been talking for 5 weeks now. Yes. Makes I sense don't naman I po, don't totoo. know if where is this going. English! Tuturuan ka ni Rocky. Si Rocky na bahala sa'yo. Oo, ganon. I don't know if where is this going. But I'd like to clarify lang whatever we have right now. Parang ganon. Mm-mm. Are you interested in parang getting to know me more? Ganyan. Mga ganon lang muna yung tanong mo. Yan. Parang pag sinabi niya yes, okay, next question ka na. Malaki ba yan? Ganun na yung discussion mo. Parang masarap ba yan? Kidding aside, but pinapagaan lang natin yung kalooban mo. Pero dapat ganun eh. Alam mo naman yan eh. Alam ko, naniniwala ako na ang mga babae masyadong matatalino. Pero nga minsan nabubulag lang tayo dahil napapamahal na tayo sa tao. Binibigyan lagi natin ng pagkakataon. Ganun kayo mga babae, bigyan natin ng pagkakataon. Yes. Pero kapag yung pagkakataon na yun, parang medyo matagal-tagal na. For me, 1 month is already parang medyo mahaba for me. Yes. Na pagbibigay ng parang time para i-chat ng chat. Kasi, duda, alam mo, na-realize ko, kapag nakikipagkilala ka sa ibang tao through online, parang nakakamaga ng thumb tsaka ng mga daliri. Oo. Parang ang effort din kaya na mag-chat-chat ka ng although hindi siya yung effort na effort, A for effort, hindi siya ganun. Kumbaga parang madami din siyang gawain sa mga kamay mo, sa daliri mo, tas mag-chat ka, kumain ka na ba? O huwag mo Yes. kalimutan, magre-remind ka pa sa sarili mo pag dumating yung oras na 12:00 na ng tanghali. Ay, ano isipin ko pa siya, 'di ba? Yung ganun. Unlike kapag klaro talaga sa inyo, minsan tiwala na lang sa isa't isa. 'Di ba? O kaya parang tawag lang kayo sa isa't isa, marinig niyo lang boses niyo. Okay na. Basta alam niyo nagkakaintindihan kayo at alam niyo may direksyon yung relasyon na meron kayo. So, pag mga chat-chat lang kasi malabo pa eh, 'di ba? Parang ang labo pa. So, Hindi mo dama yung emosyon niyang tao dun eh. totoo. Gulat nga ako 1 month wala pang tawag kahit video call eh. Yeah. Picture. Or maybe po, ginagaslight ko lang talaga yung sarili ko na nakakahiya magtanong. Maybe takot lang din ako talagang malaman yung totoo Yeah. na if wala talaga siyang plano. Pero valid lahat ng So, nararamdaman at naiisip mo, Nicole. But, ngayon nga, napag-usapan na natin, siguro it's about time na sabihin mo na sa kanya yung mga bagay na gusto mong itanong. Oo, para na rin kasi sa'yo to eh. Pag nalaman mo yung sagot, naintindihan mo yung sagot niya, mas alam mo kung ano yung next step mo eh.
Pag-isipan mong mabuti yung mga Oo. sagot niya. Timbangin mo sa pakiramdam mo, 'di ba? Sa pagkatao mo kung eto bang mga sagot niya swak sa direksyon ng buhay mo, plano mo para sa sarili mo at sa mga anak mo. Kung hindi, di move on, 'di ba? Oo. Hanap ka na ng ibang makakausap. Alam mo, ito, the more the merrier, sis. Yeah. Do not put all your eggs in one basket. Yan. Mga galawang raketera. It's a- Ako sa TikTok. it's a- Marami naman it's pong a privilege. nag-chat or marami naman pong nagpapakita ng interest. Yung iba po nag-e-effort talaga na magpa-deliver ng kung ano-ano, ganyan. Pero siya po talaga yung pinaka nag-stand out. Maybe because tama po si DJ, sorry po, Titan. yun nga po. Jello. Sorry. Okay lang, walang problema. Sorry po. Yolo Pascual. Yan. Ito, mga ano lang to, Siguro Paulo tama po Abilino. siya na gwapo siya, gano'n. And, I mean, hindi naman sa itsura, no? Hindi naman totally sa itsura talaga. Pero the more he talks to me po kasi talaga, he's very soft, he's very caring, he's very, alam niyo po yung simpleng pag-inom ko ng gamot, talagang inaabangan niya yung oras, tapos talagang i-remind niya ako. Like, yung mga ganun kaliliit na bagay kasi it really matters po sa akin. Para po for someone na sobrang independent na dahil nga po single mom, yung mga ganung kaliliit na bagay, sobrang nagiging malaking factor siya sa akin para ma-attach sa isang tao. But then again, tama naman po kayo na dapat hindi ko pinapatagal yung sitwasyon kasi the more natatagal siya, the more mas masasaktan ako kapag mas lumalim. I think I was able to get the answer na po sa tanong ko before ako tumawag dito na Yeah. dapat ko nang harapin yung dapat kong harapin para magkaroon ako ng clarity. Yeah. And para hindi rin po masayang lahat ng payo niyo sa akin. Hindi, kami naman, alam naman namin, hindi naman kami magpapayo dito nang hindi mo rin alam yan sa sarili mo. Validation na lang Yes, naman boss. to eh. 'Di ba? Alam rin Siyempre naman po, namin na yes, before ka tumawag dito, may desisyon ka na, may naiisip ka na, at may pinapaniwalaan ka ng bagay. Kahit naman sabihin ko ditong, Nicole, ang tanging paraan dyan, tumambling ka, tignan mo, mamahalin ka niyan. Hindi mo paniniwalaan yan dahil may sarili ka ng pag-iisip eh. Pero alam namin na pagtawag mo dito, kailangan namin ma-hit yung pinaka naiisip mo din. At Yeah. yan naman din naman Totoo talaga po. yun. Saka Totoo. matalino ka, Nicole. Yes. Matalino ka. Alam mo kung ano talaga yung gusto mo. Klaro naman sa iyo yun. So, kami naman ay nakikinig lang din sa iyo at Yes. nagsasabi kung ano man yung nasa isip din namin, thoughts namin habang Yes po. nakikipag-converse ka sa amin. Just like a friend who is willing to listen to you. And we don't judge. Yes. Thank you po. Mm. Thank you so much po. You're Salamat din po welcome. sa pakikinig. Sana nakatulong Thank you po. kami sa iyo, ha? Sobra po. Thank you po for Sino ako? giving me more clarification. Nicole, sino ako? Si DJ Titan po, si DJ Jello. Yan! Kanino ka lang? Natawa siya, dude. Kutsong eh. Dun sa guys sa IG. Charot, darat. Okay. Nicole, salamat sa pagtawag mo, ha. Ingat ka. Mag-ingat ka. Take care. Thank you so much po. Good night po. Good night, Nicole. Ingat. Good night Goodbye. po. Bye-bye Yes. po. Bye-bye. God bless. Grabe, dude. Nandito pa din yung acid ko. Ina-acid pa din ako. Oh, pero mas nakaka-acid pala talaga yung mga mga lalaking ganun pa rin yung galawan, no? Mhm. Yung tipong ikaw lang. Pihikan ako sa babae. Ikaw lang yung babaeng talagang entertain ko. Yung tipong, yung sa akin hyperacidity. Yung sa kanya, the acidity. Yung ganon. The audacity, The di ba? audacity, The yeah. acidity na lang. The acidity to make paasa, di ba? The girls. Pero, yun nga, kailangan maging matalino talaga tayo sa pagpili Yes. ng partner o i-entertain natin. Kahit sa i-entertain na lang, dude eh. Kung willing kang
ma-explore ang mga lalaki or ang mga tao sa paligid mo, ako ay suggest, sige, go, laban. Pero dapat nandun pa rin yung pagprotekta mo sa sarili mo. Alam mo yung boundaries mo. Pero kung marupok ka, tapos alam mong madali ka ma-fall, alam mo na madali ka lang madali sa mga salisalita, medyo iwas ka ng onte, ganyan. Medyo ingatan mo, guard your heart, guard your emotions. Hanggat hindi mo nakikita na, okay to. Pasok to dun sa criteria ko. Nagiging mabuting tao din ako pagkasama tong taong to. Yes. Ganun. Alam mo, ako naniniwala ako, partner, na lahat naman ng tao, may kanya-kanya tayong talino. Ngunit, kapag umiibig tayo, hindi na natin ginagamit yung talino natin. Anong ginagamit natin? Yung pakiramdam natin. Akala ko yung isa pang P. E. As in? Puso! Yung puso. Puso. Diba? Lagi natin sinasabi na, ay, nararamdaman ko mahal niya na ako. Pero pinag-isipan mo ba? Sabi nga nila, mas madali pa daw mamili ng lalaki ang isang babae kumpara sa pagpili ng sapatos. Kumbaga, bakit ganun ang mga babae ang tagal-tagal mamili ng sapatos, ng bag, ng dadamitin? Kasi nga may standard, dapat komportable siya, dapat maayos yung tela, dapat fit na fit sa kanya. Kumbaga, kayang libutin yung mall sa buong oras na bukas yung mall para lang mahanap yung perfect fit para sa kanya. Pero pagdating sa pamimili ng lalaki, kung sino lang mag-sales talk sa kanya na, okay ako, gwapo ako, pogi ako, ikaw lang ang babae sa buhay ko, or parang pihikan kasi ako sa babae, pero 'di ba binibigyan kita ng oras. It's something like that, 'di ba? Yung ganun yung mga linyahan, parang subtle way of saying na binibigyan kita ng oras kahit pihikan ako sa babae. Parang ganun eh. Yes. 'Di ba? Direct niya lang inaano. Indirect lang sinabi, pero interpretation ganun yun. Reverse psychology. Totoo. So, ngayon iisipin mo na, etong lalaking good catch tong lalaking to. So, nakikita mo yung difference sa pamimili ng magiging partner or parang i-entertain sa buhay dun sa pamimili mo ng mga bagay sa buhay mo na magfe-fit sa'yo. So parang kung gaano ka metikulosa sa pagpili sana ng mga gamit sa buhay mo, ganun ka rin sana sa pagpili ng tao mamahalin mo. Na hindi naman sinasabi natin perpekto yung hanap mo, di ba? Magkaroon ka lang ng negotiables and non-negotiables. Yung mga negotiable, ito yung mga pwedeng mapalampas, 'di ba? Okay lang kahit hindi siya chinito, okay lang kahit moreno siya, ganyan. Non-negotiable, ito yung dapat tanggap yung mga anak ko. Tanggap ako bilang tao. Yes. Pupuntahan ako, papakilala sa mga magulang ko. Yes. Ipaparamdam sa akin na nakamahal-mahal ako. Yes. Yan. Yun talaga na. Oo, pagswak sa lahat ng yon, G mo na, 'di ba? Take it to the next level. Okay, magtanungan na kayo. Kaya ako naniniwala ako dun sa sinabi mong action speaks louder than words. Ako ginawa ko yan eh. Anong sabi mo? Niyakap ko kagad eh. Tapos ginanong ko yung mukha. Hinawakan ko sa pisngi. Naligang ko. Sinabi sa akin, magkakilala ba tayo? No, pero action speaks louder than words. Mahal kita. Hindi mo! Ayun, nakasuwan. Hindi sinabi sa ganung paraan. Hindi ba ganun yun? Hindi. Kala ko ganun yun. Kunwari ka pa. Kilala mo yun. Yakap ko. Niyakap mo agad eh. Diba? Dinikit ko Tapos sa- dinikit mo sa dibdib mo. Tapos, Nawa ko yung mga pisngi. hinawakan mo yung pisngi. Kunwari ka pa, kilala mo yun. Actions louder than words, baby. Kumain ka na. Puntahan kita. Kainin kita. Kaya mga tanungan, nandiyan ba mama mo? Yeah. Bakit magpapakilala ka? Hindi, pag wala dyan, pupuntahan kita. Alam na alam ni Titan Jelly yung mga galawan, no? Salisihan kita. No, ibang klase ka, no? Kaya mastered mo yung mga kinukwentong mga klase ng lalaki dito. No? Natuto tayo sa mga bagay-bagay na pinagdaanan natin.
Ayun na nga eh. Parang magdadaan ka nun, talaga sa ganong stage, no? Hindi, ako kasi mapagbasa talaga ako eh. Maniwala ako sa'yo. Maniwala ako sa'yo. Mahilig ako magbasa. Ano binabasa mo? Yung Kama Sutra. Ay, nako. Kung mahilig ka magbasa yung mga about relationships, about Yan. behavior. Sa mga Bible, mga ganun. Babasa. Oh, sige, anong verse alam mo? Matthew verse 4. Verse 4 agad? Wala man lang chapter? Chapter 4, verse 4. Oh, ano yun? Hindi lamang nabubuhay ang tao sa tubig at tinapay, kundi rin sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Panginoon. Amen! Kahit i-search mo pa yan. Sige. Matthew Sige. chapter 4 4, verse 4. Mga kabisyo. Amen. Ano sabi mo? Hindi lamang nabubuhay ang tao sa tubig at tinapay, kundi rin sa bawat lumalabas sa bibig ng Panginoon. Sige nga, tama, mali? In fairness, ang alam mo talagang verse ay tungkol sa tukso. Wait lang. Pinarecite ba yan sa'yo na naging jowa mo? Sabi siguro sa'yo, dapat alalahanin mo tong verse na to kasi tungkol to sa tukso. Siguro ito yung lagi mong linya kapag natutokso ka na. Malapit Hindi ka na sa naman. tukso. Hindi naman. No, ayan o. Sabi dito, ang pagtukso kay Jesus, di ba? Ito yung temptation Yung of Jesus. temptation of Jesus. O, di ba? Ito yung nandun sila sa may taas at ano siya. Di ba? Ito Sinusubok yung siya. nasa puso ni Titan Jello sa mga oras. Nire-remind niya yung sarili niya of Matthew 4, verse 4. O, yeah. diba? Kala mo, ha? Totoo naman na may ganun po palang verse. Meron Diba? yan. Powerful verse yun. It's Kumbaga, just that talagang ngayon ko sa mga na-discover. taong katulad namin. Ngayon ko na-discover na si Titan Jello talagang, in fairness, nire-remind niya yung sarili. Kumbaga, ito yung mga hypothesis theory ko. Yes. Ito yung number 1. Natukso siya. So, sinabi sa kanya, basahin mo tong verse na to. Isa puso mo. Pangalawa. Nagbigay ng theory, no? Pangalawa naisip ko dito. Parang dumaan sa feed niya o kaya nakita niya talaga sa Bible. Tapos sabi niya, bagay ito sa akin kasi it reflects my personality. Para malayo ako sa tukso. Yun lang pala yung options ko. Yun lang. Alin doon yung tama? Parehas tama! Ay, naku. Diba, nagkasala ka. Ito yung verse at para sa'yo. Ito yung Ganyan. tatandaan mo. It's the counseling, diba? Ay, nako. Anyway, kabisyo, sumapit yung oras para kami magpaalam. Nakasama niyo po ang Basa Princess DJ Rakitera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. O bukas ulit, magsama-sama tayo 9:00 ng gabi. Hanggang hating gabi. Uy, dude, nakalimutan natin sabihin yung tungkol sa collab. Nasabi na natin. Dahil sa October 11, magsasama-sama tayo sa Market Taguig. Yan. Alam nyo ba, kabisyo, na makakasama nyo po ang mga jocks ng Easy Rock, Love Radio, Yes FM at buong MBC Media Group. Dahil meron po kaming mga pasabog na gagawin dyan. Marami po kaming ipapamigay, marami po kaming palaro na papagawa sa inyo. Basta i-mark nyo na po sa calendar ninyo on October 11, 2025, gaganapin po ang isa sa mga pinakamalaking event ng MBC Media Group, ang collab. Makakasama nyo rin po dyan ang mga vlogger ng Blagapalooza. Ayun. So, kita-kits tayo on October 11, Kabisha. Bye-bye, people of the universe. Metro's number one. Love Radio.